May kayo nanay and saray. Hindi ka nga alas mo. Halika kayo na. Pasukin na laang na gamit. Ano yun? Halika kayo ate. Nanay. Halika mother. Halika. Ito tayo tatay nanay. Okay po nanay. May kayo. Pakil okay na. Ako na. Okay, dito tayo, mother. Dito tayo, tatay. Lapitan sa tatay. Yan, dyan po. Diyan kayo, ha. Siyempre, meron tayong money bouquet. Asan po yung mga anak? Meron tayong lechon manok. Tayo birthday nila. Tatay. Ayan. Nagboto si tatay. At siyempre, meron tayong cake. Sister, pa-help po. Lucky! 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 Na-surpresa ako sa madam. Hindi ko akalain. Siyempre ito galing madam. Malalaman natin mamaya, mother. Kuya! Lucky niyo. Meron tayong pansit at meron tayong cake. Pakihawak kuya. At syempre, dito po tayo. Ayan. Ayan, umuulan. Blessing nanay. At syempre, ayan po ang inyong balon. Ate, ay, tatay. Na may gamano. Ayan. Ayan. At syempre, meron tayong. Ayan, tama ba? Ayan! Birthday nanay. At syempre, ayan. Okay! Nanay, bago niyo po blow yung candle, dapat po muna tayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Wish mo, nanay. Ang wish ko lang, sana humaba pa yung buhay ko, lalo na yung aking asawa na may sakit na sana ay gumaling na siya at humaba pa ang buhay namin. Sa anak ko ba yung nagbigay? Mamaya na. Okay. Sana naman humaba pa yung buhay namin. Opo. Okay. Ayan. Blow, nanay! Okay! At syempre, tatay, ano po ang ating message po sa ating may bahay na si Nanay Fair?
Sana patnubayan kami ng Diyos na yumaman. Gumaling sa kalagayan kong ito na may dinaramdam. At salamat din sa nag-surprise sa amin ng ganito. Siguro anak namin siya o kaibigan man. Sana Gusto na, lalo na nga haba yung drama. Subject tatay mo. oo. Ayan. At syempre po, nanay, meron po tayong letter. Maaari po bang basahin ni ate? To my best nanay, happy birthday nay. Sana nagustuhan mo ang aking munting sorpresa. You deserve it nay. Maraming salamat sa lahat ng sakripisyo niyo para sa ating pamilya at higit sa lahat sa pag-aalaga kay tatay. Salamat kasi nandyan kayo palagi na sumusuporta sa akin at nakikinig sa lahat ng drama ko sa buhay. Wala akong ibang hiling kundi pagpalain kayo ng Panginoon at bigyan kayo ng kalakasan ng katawan at mahabang pasensya at buhay na rin. Mahal ko kayo at andito lang ako palagi para sa inyo, kaya laban lang sa buhay. And I believe I am strong woman because a strong woman raised me. That's all. Thank you. Yay! Sino nanay? Ne? Ni Ma'am Buena from Spain. Ayan, at syempre nanay, ading, may message ka ba kay mama or lola? Nanay po. Nanay, Happy okay. birthday, Nay. Sana habo pa yung buhay mo. Yun lang. More blessings to come. At syempre ate, sa inyong mama, ano message? Bilas, Happy Opel? birthday ate. Sana haba pang buhay mo. At syempre, nanay, message niyo po sa ating Nag-surprise. nag-surprise sa inyo, si Ma'am Buena. Ay anak ko, maraming salamat ako. Nabigla na ako ngayon. Hindi ko kalain eh. Hindi pa ako nakasuksuklay lahat. Katatapos lang ni tatay mo nag-inom ng gamot. Ang tagal namang nagsunar. Maraming salamat anak ko. Hindi ko akalain na may pa-surprise ka pa. Miski ano mang kailangan namin sa iyo, talagang ipilit na mabigyan mo kami at mapasaya. Maraming salamat anak ko. Sana pati na rin sa asawa mo at sa anak mo. Sana naman pagpalain kayo ng mahabang ng malakas ang katawan. Anak ko. Maraming salamat anak. Okay ka lang ante. Okay ka lang. Hindi na nabigbig sa. Ayan! Okay! Pagkalalakmanan, mother in behalf of Edmonton's Flower Shop and Parties, thank you po kay Ma'am Buena sa pangalawang beses po na paghatid ng sorpresa po sa inyo ngayong 60th birthday niyo po. Ayan. All the way from Spain. Ayan. Happy 60th birthday, nanay! Tatay, happy! Birthday. Happy! Happy. Happy! Happy birthday, nanay! Ayan! Salamat po and belated Happy Mother's Day na rin po sa inyo, nanay. Okay? Ibaba po natin konti para makita ang ating magandang mukha. Ayan! So, bye-bye!